Mag alas 11 na nga ng umaga nang dumating kami dito sa Umbaan ni Shosyo, dito sa public market ng Cagayan de Oro City. Part 1, part 2. Grabe siyo, dagang kayo. Kapila ng kaldero, Cho. Kapila ng kaldero. Ano nilagulong na siguro ni. Kaunom na. Grabe no. Blockbuster ba? Ilan ka umay mo? At yun nga, 6 na kaldero ang naubos na nila. Talaga namang blockbuster itong Humbaan ni Shosyo dito sa Cagayan de Oro. Kaya ano pang inantay nyo? Tikman nyo na. Sa halagang 70 pesos per serving, talaga namang mabubusog ka at mawala yung diet mo. At alam mo ba, mula alas 4 ng madaling araw hanggang alas 5 ng hapon ay nakakaubos sila ng halos 100 kilos na pata ng baboy.